Hello mga nanayin! For today's video ay sasalubungin nga natin sa Bicol International Airport ang aking auntie na si Ante Lorna at ang aking mga pinsan na si Joy, Marco at ang kanyang girlfriend na si Ella. Kasama kong sumalubong si Mama, si Papa, si Dylan, si Sab at si Alon. Ilang taon din bago sila nakabalik dito ulit sa Bicol kaya naman miss na talaga nila ang isa't isa. Ito nga si Alon ay nahihiya pang lumapit kay Tita Joy. Ito namang si Ante ay miss na talaga ang kanyang mga apo. Ngayong unang araw nga nila dito sa Bicol ay plano na agad namin na mamasyal. Pero bago nga kami lumabas ng Bicol International Airport ay sinamantala na muna namin na makapagpa-picture background ang Perfeco na Mount Mayon. Kitang-kita mo talaga ang saya sa mukha ni Ante at habang nagpapa-picture ay may pangangapanga. Yan naman si Papa ay may pakitang gilas pa dahil may pada-pada pa habang mukuha ng picture. Napakaswerte nga nila dahil hindi naman lahat ay napagbibigyan na makita ng buo ang Mount Mayon paglapag pa lang ng airport. At dahil pinakamalapit na napasyalan ang farm plate ay ito na muna ang una naming pinuntahan. Dito na rin muna sila nagpahinga mula sa biyahe. Dito na rin kami umorder ng aming agahan. Gusto ko rin nga pala magpasalamat kay Sir Harry na kahit na maaga akong tumawag ay sumagot siya agad na bukas ang farm plate para mag-breakfast. Good morning, farm plate! Good morning, Mayon! Isa nga pala ang farm plate sa mga pasyalan dito sa Bicol na may pinakamagandang view ng Mount Mayon. Sa umaga ay kitang-kita ang kabuuan ng Mount Mayon lalo na kung maganda ang panahon. Sa gabi naman ay perfect spot din ito para sa lava flow watching. Ligtas ang lugar at rekomendado ng Department of Tourism para sa mga turistang nais makita ang lava flow. Dito rin nga pala sinut ang pelikulang I Love Lizzie. Napanood na ng mga pinsan ko ang pelikulang I Love Lizzie kaya naman kilig na kilig sila nang makita itong farm plate. Nagpa-picture pa nga si Ella dito sa pulang pick-up kung saan may eksena si Barbie at si Carlo. Todo picture naman itong pinsan kong si Marco. Supportive boyfriend yorn. May napulot pang ang lobo itong si Alon. Di nga magkamayaw itong si Ate Joy nung makita yung mga lugar kung saan may eksena si Carlo at si Barbie. Lalo na yung smallest chapel in the Philippines kung saan nagdasal si Carlo. At habang naghihintay nga kami ng aming agahan ay naglaro muna kami ng saranggola. Libre lang ang paglalaro ng saranggola dito sa farm plate. Napakagandang activity nga nito lalo na sa mga bata para makaiwas muna sa gadgets. Magandang exercise rin ito para makatakbo-takbo at magandang family bonding. May mga kalapate rin nga pala dito na bentang-benta sa mga turista na gusto magpa-picture sa gitna ng mga kalapate. Ito nga si Ate Joy ay may pahabol-habol pa at sabi niya nga ay videohan ko daw siya. Pero ito mukhang hiningal at napagod na. Kaya pa ba? Kaya pa, girl? Na-exercise ako. Pagod yarn. Talaga pag maganda, kailangan pinagsisirapan eh. Magandang lugar, akyatin mo. Maya-maya nga, ito na't dumating na ang aming agahan. Mga silog-silog lang yung in-order namin at meron din namang barbecue. Kaya naman tinawag ko na itong magtito na magkamukha na si Alon at si Marco para mag-agahan. Walang humpay kasi yung kalalaro nila ng saranggola. Tinawag ko na rin si ate na paduyan-duyan lang. Eto na nga at kakain na kami. Syempre bago ang kainan ay kailangan mag-picture-picture na muna. Eto nga si Ate Joy, pinatigil muna kaming kumuha ng pagkain dahil magpipicture daw muna siya. Balik natin yan dito. Walang kakain talaga. Sinitan nyo na. Ang presko nga ng lugar dito at talaga namang napakasarap kumain ng agahan. Umorder rin nga pala kami ng pinangat dahil yan talaga yung mga Bicolano food na na-miss nila dito. At ayan nga si Ante at kinamay pa nga. Umorder rin nga pala kami ng buko at pagkatapos naming maubos ang buko juice ay pinabiyak na namin ito para makuha namin yung laman. Habang ako kumakain ay nagkakwentuhan kami. Pinagkikwentuhan namin yung mga childhood memories namin. Syempre hindi na mawawala dyan yung asara naming magpipinsan. At syempre ngayon isama mo na rin yung mga kulitan ng mga pamangkin. Yun lang. Salamat tunon! Yun lang. Salamat, Tudon!